Yang 5. Ya makabigyan. Ang magita.
Stop na ako. Simpang.
tenga ko. Hindi ko tinatanggal. Hinahayaan ko. Yung pagkabil mo. Yung ano, binigay mo ko eh. Yung ganyan. $150 na. Kaya, thank you. Hindi ko yan. Sige, ingat. Wala. July. Hindi ako lagugulo. Also can say that.
Ito ba lang? Hindi naman daw tadi. Hindi ka nakalawar ni mga... Kurang. Iya. Kurang. Kurang 5. Eh? Turbo mo? Ano ito? Ha? Awan. Patuplikat ka lang mo. Alam mo, tanong ko.